to you. To you. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love routine, you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Shoot me in the face. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinaka-pinagkita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ayi. Halo Madrid Nation! Halo sa ating lahat at syempre halo sa ating mga early birds na sina Jana Gabica, Christine Serrato, at syempre, tinatawag na ni Jana Gabica si Ronnie Basa, at syempre si Tanya. Halo sa inyong lahat, and do not forget to like and share our live. Ayan, pero bago nyo i-like and share ang live natin, syempre, follow nyo kami at i-like nyo ang aming mga pages, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan, nagko-comment na rin ang iba't iba nating mga audiences. Kaya naman,
Yes, i-share nyo na yan para magkaroon tayo ng mga special prizes. At syempre, heart react nyo na yan kung na-miss nyo kami since kahapon. And yes, guys, ito na. Ipapakita na natin ang ating gwapong Kenkoy, Rupi! Hi, Rupert. May ganon, may translation. Lumabo yung camera. Lumabo bigla yung live. Wow. Halo! Ayan na kami nagbabalik! Ha? May nagbabalik. Mamaya, papakita ko sa inyo. Hello guys! Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito po ngayon ang poging-poging groupie nyo sa harap nyo. Pogi diba? ka. Pogi, syempre. Sarili ko na yung nagsasabi. Saan mo ba aasahan mo kundi sarili mo lang? Di ba? Ayan. Teka lang. Yan, batiin natin ang mga early bird na si Jana Gabiga, Kristen Joyce Cerato, D. Artanian, Victor Timbang, Zinesh Gatdula, Zenith Gatdula, at si Jessica D. Artanian, at ako na ang single. Hello, Hitesh. How are you? Yan. Ayan. Oh guys, kamusta naman ang pag-aantay nyo, di ba? So, habang tumatagal ay I'm so grateful. World peace. Ayan, hello, world peace. Bakit world peace? Kasi yung nangyari sa Iran, Ah, sa US. Wala yun, guys. Yes. Ilayo na natin ang sarili natin dyan. Magdasal na lang kayo. Ayan. Oo nga. Ayan, teka lang. Ibabangilala ko na ang ating cutie patita. Kimpi. Ayan, narinig na sila mag-usap, nakalimutan na ata ako. Mag-ano na kaya? Magbago na kaya tayo ng Ano? Cutie patito na ako. Tapos ikaw, cutie patita. Ayan. Hello, Maday, almost hours to our second. Hello, Christine Joyce Cerato. Kay Mr. Jason de Guzman, kay Kasama sa camera, Jana. Rupert. Kay Victor Timbang, Jessica. Ayan, si Miss Opa nanonood. Hi, Miss Yan. Opa. And ayan, si Kenneth Ferrer nagbabalik. And si Michelle Castro, sabi niya, good noon. Halo rin sa'yo, Yes. Marisa. Ay, bago ata si Michelle. Radila, halo. Bago ba Ayan, yan? guys, please, sa hindi. ating world Nandito peace siya ka. kahapon. Sana maging okay na yung sa Iran, US, and Kaya syempre nga yung sa eh. Australia. Yes, ayan. Batiin natin si Marisa Roadilia. Ayan, halo. Marisa, thank you for watching. Almost Ayan. Love. Oh. Oh, okay. Ano? Ano na? Ano yung yun, sabi ni guys? Jana? Sabi Oh. niya, Ama will see 5-6. Ano yun? Jana, ano yun? Bumalik daw si 5'6". Sabi ni Jessica, paki-headshot po si Kenneth ng welcome back. Dahil Welcome nagising back. na ng maaga. Halo, Kenneth! Halo. Sabi naman ni Dear Tanyan, pabaratatat po si Richard. Hi, Richard. Halo! Ayan! Babaratatat Yes, natin! halo. Nasaan na? Baratatat Ayan, yan, oh. guys! Baratatatat! Sino-shoot out ka namin, Shout Richard! out! Sino ba yan? Si Alden? Richard! Wrong. Ayan, guys, kahapon nakuha ng ating Ating pot pot money na money. worth Yes. 700 pesos. Kaya ngayong araw, Rupi, magkano na ang ating pot money, Rupi? Chismoso. Ito ating pot money na ang busy makipag-usap si Rupi. Ang ating pot money na is Chismoso ng worth taon. 100 pesos na ulit. Yes. Dahil kahapon po ay nakuha na ang ating pot money. Ayan, teka lang, may Hites just want to say that just wanted to apologize for my behavior last time. Sorry, everyone. Yes, 2020 na let's Yes. move on. 2020 New Year, You are New forgiven. Life. Ayan, halo kay Bin. Siyempre sa mga lahat Kilab ng lang. present na ay simulan nyo na mag-heart react and like react para sa ating games for today. Halo, kailangan Ready na ba kayo ka. magsimula ulit sa Yes. hangman? Sa mga ready na dyan, mag-heart react na kayo and like. Para naman, mag-proceed na tayo sa ating games Ready. today. Oh, yes. And syempre, comment ready na rin guys. And mag-send din kayo ng picture sa amin habang nanonood kayo ng Yan. O kaya Almusal after, Vlog. di ba?
Yes, so Guys, mag-ano kayo, ganito yan. mag-picture kayo Oh, ng teka lang. naka-heart, Yes. react for Kimpi, or like for Rupi. Ayan. I-comment nyo Mag-picture kung kayo nagigets nyo habang ba. nanonood kayo. Guys, mag-comment kayo para umaasa kasi kami na may maggagawa nun. Oo. So, comment kayo kung makakagawa ba kayo nun today. Yes. After ng live natin, mag-send kayo ng picture. Mag-send kayo guys Kasi may Oh, dahil niluluto. dyan marami na nagsasabi Kaya ng nga. ready. Dalian mo na. Kasi may niluluto kasi kaming community eh. Niluluto. Baka. Oo. Nanonood si ano. Halo, Erko. Hi, Erko, Gerald. Kay Gerald Kunanan. Kunanan, Kaibigan hello. namin yan sa ano. Hi, Gerald! Sa Kunanan. Yes. Hello. Para Hindi ano? tayo Kilala na-expect mo. ka. Picture na sila lahat Ito na, sasabihin ko na, i-feature kasi namin yan dun sa community na ating gagawin. Yes. So, kayo yung mga pioneers. Oo. Pioneers. Guys, magkakaroon na po ng ano, Ng official Facebook page ang ang ating Almusal Almusal Club. Club. So, At matutuloy ano, na rin. abangan nyo yun guys and supportahan nyo. So, abangan nyo kung kailan namin Yes. i-release yung aming official Facebook page. At supportahan nyo, guys. And yung mga merch namin, doon namin ilalagay. So, abangan nyo yun. Yan, tapos, di ba, sa mga unang susuporta nun, baka makakatanggap ng ating Yes. merch yan, siguro. Oo. Yes. So, abangan nyo Marami yun na guys. At nagsasabi dahil na dyan, ready. mukhang ready na kayo. Simulan ang na dami natin na, ang oh. ating all-time favorite. Favorite na. Mabait pa naman ang ating boss, kaya ano. Ayan na guys. I think dito na tayo. Yan. Ayan. Mamili na kayo. Easy, Yan. medium, or... Hard! So, kahapon ay nakuha ng ating pot money na worth 700 Ready na raw pesos. siya. So, ngayon, Ready. ito ay balik 100 pesos na. Ayan, tumatahol si Jessica. Sabi niya, heart. Ayan, sabi ni Bin, magpipicture daw siya. O, Bin, magpicture ka. Magpicture na lahat ng nanonood ngayon dahil ilalabas natin yan sa ano. Marami nagsabi ng official heart. page. So, let's try the Hard! harder Ayan, way. naka-all caps si D'Artagnan para intense. So, ayan, para sa ating first category, ito ay Special Day. Ang bago yan, ah. May bonus, may apostrophe, so excellent. Oo. Yeah. Ano kaya ito? Valentine? Valentine's times, Ah. Valentine's. Ano ba? Anong day to? Valentine's Day. So, input lang ng inyong mga letters. At guys, ang ating number 1 rule, kailangan dalawa lang ang mapaputok nyong balloon Yup. para makuha ang ating pot money. Pero, pwede nyo rin naman palakihin ang ating pot money dahil ang ating pot money ay umabot na ng 1,000 pesos. Ayan, sabi ni ako na ang single, nag-send na ako dati. Huwag ka mag-alala, ilalagay din namin yun. Ayan, ano Diba? ba na ako? Gerardo Econ. Ayan, maglaro ka lang ha. Yes. Tropa ni Ayan, MC yan, di ba? nalalo kay Samir siya. Tropa nila Tropa MC yan, nila oh. MC. Sa Conchu. Yes. At Yan. syempre guys, kung nakadalawa na kayo ng putok ng lobo, kailangan sa Mother's susunod- Day, ayan. Yes. Yes, kailangan Napakalupit. sa susunod. Wow, ang bilis. Is it Yes. mothers or fathers? Yes. At kailangan sa susunod, wala na kayong mapaputok sa lobo. Pagpangatlo na. Ayan. Mother's Pagpangatlo Day. na. Ayan, so- Ayan, nagagaya na Pot sila. money natin. Sumagot na si Nagagaya sila. Samir. Try muna natin ang letter S. Dahil Letter mukhang S. ano yung S na yan eh. Baka hindi S yan. Si Jessica naman sabi niya letter A. Ayan, Hello kay Lon Bea, BC. si Bayan, at Nanonood, Ayan, pakaway naman ano, natin. ayan. Sabi Yeah. nila, letter A daw po. Letter A. Letter A. Letter L. Ay, Father's Letter Day. D. Sabi Letter ni D. Jana. So, is it mother D. or father? It's father na. Let's try letter F. Pwede naman siya maging mother, basta letter A Ay. niya. Mother. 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 M-A-D-E-R. Ayan, si Father na Marlon. yan. Alolo kay Marlon. Hi, Marla. Ayan, kay Jenny Remo. Sabi niya, Ano? Mother's, Father's Day. Ayan, nagbabalik si Shaira. Hi, Shaira. Hi, Shaira. Hello. Day. Hi, Shaira. Yung ano.
Ayan, meron tayong bagong viewer na si Ariel Jamorin Dionela. Halo. Hi, saan yun? Si Ayol. Yes, so ngayon, dami yung Siyempre, sumasagot. bago natin sagutin ay mag-input muna kayo guys ng letter. Letter. Ayan, Y daw. Sabi ni Ayan. Victor. Timbang. Oh, yan. Letter Sabi Y. rin ni Michelle Castro, letter R. Letter R. Meron tayo ulit bagong viewer na si Bryce. Bryce Serdan. Halo. Yan. Where's So the guys, remote sino ba ng nauna si aircon? Dear Tanyan sa Father's Day? Nasaan na remote? Sabi ni bakit ka natatawa? Sabi ni Kenneth, magbabalik ako. shout Ano out bang kay remote? Bryce. Yes. Halo kay Bryce Serdan. Ayan. Yes! At syempre guys, dalawa lang na lobo ang mapaputok nyo. Kaya at kailangan afternoon wala nang Yes. mapaputok na lobo. At kung pangatlo na, goodbye Pat Money Money. na. And- Halo, yes. Elena, Alicia, and kay Les Valenzuela. Halo. And once lang kayo pwedeng manalo per game to give chance to others. So, yan, maraming sumasagot. Let's try letter F. Letter F. Sabi ni Christine, letter T. Letter T. Bilis ah. Bakit Chance Day? Wala, kulang yung Chance Day. Wala, hindi siya nanonood, Char. Letter, Letter E. E. And letter H. Letter H. Ayan. Wow. Sino ang unang nakahula ng ating Father's DR Day? Tanyan. Ayan, congratulations, dear Tanya. First Ikaw time ang yun, aming ah. first winner today. Ayan, halo kay Judel. Yes, iba na yung remote na yan. Yes, guys. At syempre, pumili na naman kayo. Ano ba ang next na gusto niyong category? Is it Halo easy, kay medium, May Willie. or hard? Hello. Baka yun na- Ayan, meron pa tayong second set para sa ating hangman. Ano bang category ang gusto nyo? Ikaw, DR Tanyan, mag-antay-antay ka kasi may darating din para sa'yo. Anong gusto nyo? Easy, medium, or hard? Hard. Sabi niya, ang tagal bago ako nanalo. Oo nga ha? eh. Anyway, congratulations, dear Tanya. Ayan, sabi ni Les Valenzuela, medium. Medium. Yan, halo. Louie Arcilia. Sabi niya, halo Hi, Louie. again. Yeah, Halo. hello. Sabi ni Louie. Victor, easy. Hello, Louie. So, ayan, nag-medium Sabi ni tayo. Jessica, medium. At sabi ni ako na Nag-medium. single, medium din. So, mag-medium Medium na. tayo. Ayan, ang ating category ay, animals. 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 Char. Ilan yan? Speaking of animals, Ano, kawawa yung mga guys, eto, animals may sa tatanong ako sa inyo. Australia. Guys, Ano? may tatanong ako sa inyo. Ano ang pinagkaiba ng bird sa animals? Sagutin nyo! Sagutin nyo. I-comment nyo kung ano ang sagot. May sagot kami dyan. Dali. May sagot kami dyan, Hindi kasi guys. yun ang tanong. Hoy, syempre, hindi pa nasasagot Halo, eh. Mr. Mamaya. Zamar Solomon. Ah. Ayan, may mga sumasagot na. Sabi ni Victor, letter F. Ayan, tumawa na agad siya. Halo kay Ronnie Basa. Sabi niya, ni hao. Naubas. Ayan, meron tayong letter S. Si Dear Tanya naman sabi niya letter A. Guys, inaantay ko yung sagot nyo ha. Magsagot kayo mamaya. Ano daw pinagkaiba ng animals and nung ano? Sa bird. Sa Oo, bird. yan. May sagot kami dyan, kaya sagutin nyo. Tsaka sa fish. Anong pinagkaiba ng animal sa fish? Ayan, sabi ni meron ba Ayan, wala na palang letter A. May Letter pumutok I, ng sabi isang ni Bryce lobo. Sertandao. Letter I. Letter I. E. Ay. Ay. Oy, bumutok. Hindi. Ayan, meron tayong letter I. Sabi naman ni Victor, letter 30. R. Hindi, kanya rin yung R eh. Tsaka yung Letter R. Ayan. Try natin ang letter T din. Yes. Ang Ano sabi yan, ni parrot Victor. ata yan eh. Ayan. Sabi so, ni- animals. Oh, sabi ni Bryce, letter C. Ayan, sumagot na si Christine Hello, Joy Serrado. Joshua Mendoza and kay Pakibasa naman Jenny yung sagot Remo. ni Christine Joy Serrado. Sabi niya, A,
starts with letter A ang animal. Ang bird naman starts with letter B. Hindi! Hindi, mali ang sagot niya. Mali. Mali. Isip pa kayo, isip. Ang makakasagot nito ay may papremyo sa akin, 2,000. Oh! Sabi Ayan, niya na, sabi ni Bea Camille Sibayan, letter O! Dali, gusto niya bang yumaman pag nasagot niyo? Ayan, so Pinagkaiba. konti na lang. Ano Dapat- kaya ang animal ito? Ay, dapat yung sagot nila, yung tugman-tugma dun sa sagot ng kaibigan natin. Oo, napakula na sa dati. Hay na po. Ayan, may sagot na si Samir. Sabi niya, Boston Terrier. Is it Boston, Boston Terrier? Terrier. Let's try Letter B. Yan. Ayan. So, ilabas na ba natin? Let's try letter N. Eh di kasama yan nila Lazada, nila Lalamove, di ba? Kasi Terrier, no? Ayan, so, ang ating last letter is letter E. E. Kung ano ay Boston Wow! Terrier, congratulations! Kay Samir. Samir Manzanilla, ikaw ang aming second winner. Nakakarami na ng load yan, ha? Siyempre. Ayan, lagi sabi daw ni ang Bryce, Sir manood. Dan, may nanalo na. Di bale, marami pa tayong games and Guys, sagutin niyo na yung question ko. Anong Habang pagkakaiba na- namimili kayo ng category. Yes, anong pagkakaiba ng animal sa... Sa Bird. bird and fish. So, yan. Ano ba ang gusto nyo? Easy, medium, or hard para sa ating last set? Napaka ano mo naman sa akin. Sabi ni napaka-judgmental Jessica, mo naman. bastos ba yung May sagot sagot o o seryoso? Seryoso po. Iba talaga pag ikaw Bakit ang may nagsasalita naisip ka bang eh. bastos? May mga bully po. Ayan, maraming sumagot ng easy. So, para sa ating last set, let's try. Easy! Nag-hard. Uy, nag-hard na po tayo una, di ba? Hard na yung una. Ayan, sabi ni Bryce, walansa kasi yung fish. Yan, Hindi. Pwede. Uy, madami nag-easy. Easy Ayun, tayo para sa ating last set. Ang Figure of category ay speech. figure of speech. Ayan, so, sabi meron ni- siyang three. Sabi ni, Words. ni Bryce, may nagpapabaril eh. May nagpapabratatat eh. Teka lang. Sino? Ayan, si Marge, pabratatat daw. Ayan, halo, March Danilo. Hi, Sobrang March. shoutout po mga Sa iyo, idol. March. Halo. Hello, March! So, ayan guys, syempre halo sa ating reviewers. So, lahat ng nanonood, mag-heart Yes, react kayo dyan. required. And like react para makita namin ang inyong mga mukha Yes. na lumalabas. At kung hindi kayo nag-like react, ay nag-heart react, magkakapiksa kayo sa puwet. Ayan, tira nyo. Sabi ni Samir, pag ikaw nadali ng bird, mapapa-animal ka. Tapos sasabihin mo na lang ng fish tayo. Lord, please. Ayan, sabi na ako ng single, kasi ang bird lang ang may May itlog. itlog. Ayan, may sagot pa! Halatang kanina Sabi ni Dear Tanyan, yung bird at fish, pwede mong alagaan, pero yung animal, hindi. Hindi. Opo. Ang gaganda ng ano nyo, ang gaganda ng sagot nyo, may mga hugot sa buhay. Bago lahat, mag-games wait muna lang. tayo. Maraming sumasagot. Sabi ni Maeve. Maeve one-on-one. Sabi ni Pero, Johnny Mabigat toe-to-toe. let's input letters muna guys. Sabi ni Samir, letter E. Ay, Ayan, hindi siya One-on-one. one-on-one. Sabi ni Hindi rin Christine toe-to-toe. Serrato, Yes. letter O. Ano yan? Ew ay ew. Letter O. Wala. Hindi. Dahil dyan, wala na ang... Hindi, meron Ano na pa. ba? Ay, meron pa Kapag ba? may pumutok pang isa. Ayan, dalawa sabi ni pala. Samir, eye to eye. Oh, yan. Last na lang. meron Last na na lang. Ay, so wala Hindi, na meron pala pa. ang ating. Dalawa Wala na eh. na. Di ba pag may napuputok na isa, Hindi, wala na. pangatlo na yan. Pangatlo na yan. Oh, Wala yes. na yan. So yan, goodbye na sa ating pot money and tomorrow guys, it's worth 200 pesos na. Hindi siya eye to eye. Yes, sumagot si Samir. Sabi niya, Oo. eye to eye. Hindi Kung siya tama eye to yun, eye. ay, kung tama yun si Jessica sa Hindi amin. ano, ear to nose. Parang ganun. Hindi. Kulang. Ay, hindi siya eye to eye. Hindi siya eye to eye kasi isa lang ang ating letter E. Ear yan. Ear to ano. Sabi ni Samir, end of fun. Walang letter O. Try muna natin ng
tayong letter N. Mag-search kaya kayo ng ano? Walang letter N. Mag-search kaya kayo ng Biggie Love Speech. So, hindi siya N. Starts with letter E. Yan. Si Victor sumagot, sabi niya letter A, pero may sagot si Jana, sabi niya ear on you. But wala na tayong letter O and letter N. So, hindi siya ear on you. Yan, sabi ni Bryce Herdan, end of war. Wala tayong letter O. At So, saka hindi N, siya wala. off. Sabi ni Jessica, ear Pwede to siyang ear. if. Wala, Char. Bea, wala na tayong N. Oo, wala nang letter N. Ear Ay, to ear. may nag-i-input ng ano, ng... Hindi siya off, hindi siya to. Ay, sabi ni The Art Hanyan, Ni Victor. letter A daw. At ni Ronnie, letter Sige, A. maraming sumasagot ng letter A. So, ilabas na natin ng letter A. Mabasa naman ang diary mo. Ayan, may Hindi siya letter A. ear to ear. Ano? What's the Hindi difference? siya ear to ear, di ba? Kasi walang letter E, isa lang ng letter E. Eat. Char. Eat. Eat and drink. Eat. Ayan, so meron na tayong letter E and letter A. Halo-halo kay Miss Teresa Wow! Salomon. Nagbabalik si Miss And Teresa. kay Maldita Avesilia. mabait! Hi, mabait! Char. Sabi ni Maldita, letter C daw. Kung ano. Letter, Wala, hindi siya. letter C. Sabi naman ni Ronnie Basa, letter Letter Y. Why? Expensive. Ayan, meron siyang Y. Ano yan, A? Oy. Char. Oy. Yan. Oy. Oy, sabi. Yan. Ayan, so gayahin nyo na si Christine Cerato. Nagre-react siya ng heart and like. So kayo rin guys, habang nanonood kayo ay mag-heart react din kayo and like react kung nag-enjoy kayo sa ating games today. Yes! Ah, yan! Sabi ni Single, ako na. Eat by fat. Eat by fat. Eat my day. Pwede rin. Eat in jar. Try natin ng letter T kung ito ba ay eat. And letter And ano? F, F, F. Letter fat. F. F daw, F. Huh? Walang letter F. So, Eat my way. hindi siya eat by fat. Sabi naman ni Asha, eat my way. So, let's try. Hindi siya way. Hindi siya way pala. Kasi isa lang ang ating letter Y. Eat my fat. Parang ang... Eat my rat. Eat my... Eat my cat. Eat my Hello, hello kay Mariel. Hi, Mariel. Oh, may sagot na yung mga And nasa kay likod Baby natin. May Ash. sagot na sila. Ano? Ano daw? Eat my... Eat my... Eat my... Eat my. So, try natin ng letter M. Try natin letter M kung ito ba ay my. Ayan. My. So, ano siya? Way, cat, fat, Baka hat, ano? bat. Baka ano, eat my bird. Eat my... Sabi nila, eat my rat, eat my pot, Eat my Eat. bird. eat my mat, eat by hat. Eat by hat. Bakit niya kainin yung pusa? Guys, eat my bird. Sabi kanina ni Rupert, eat my teeth. Sabi nga. Eat my, eat my, Eat, anong eat? ano, try natin ang letter R. Kanina pa yung rat na yan eh. Ayan, hindi siya rat. Tawa ng tawa si... Ako na ang single. Sabi ni Jana, eat my gut. Ayan, try natin ang sagot nila, eat my... Hindi pala siya eat my way kasi may letter Y na tayo. Eat my pat, P-A-T. Try natin ng letter P. Baka pwedeng ano, eat my... Hindi siya pat! Ano to? Sabi ni Jessica, pakibaril nga yung bird ni Rupi. Babarilin na ba namin? Bratatatat sa bird ko na si Parrot. Eat my jap, sabi ni Marge. Eat my hat. Eat my pat. Jat. Ayan, sige, maraming sumasagot ng hat. So, let's try letter H! Woohoo! Ayan!
yan. Advance nung Eat pag-click eh. my hat. So, same. Sino nauna? pa ang nauna? Wait, i-check lang namin. Daming Kasi sagot eh. maraming sumagot. Yan, tontuwa kayo sa mga kalokohan And ha. syempre, Si congratulations! Jana sa akin. Wait lang. Sa akin, sa hat ang nauna. I see. Ayan. Oo, si Jana. Si Jana ang nauna and then sumunod si Ronnie. So, congratulations sa'yo. Jana, ikaw ang aming third winner. So, guys, don't worry. Pwede pa kayong manalo dahil meron pa tayong Teka. games. Pero teka sino muna lang. ang ating mga Ako winners? muna. Kaya ka daw muna. Ayan, sabi ni Christine Ayan. Joy, ang layo naman nung cut niya. Sabi niya, East my cut. Is my cat. Okay, mamaya na yan, Rupert. Puro kachorbahan na naman. Halo kay Miss Gwen. Hi, Miss Gwen! Congratulations sa ating mga Art Attack winners. We have the Artanyan Nguyen, Samir Manzanilla, and Jana Gabica. So, ang gagawin nyo lang, paki-PM ang inyong mga numbers at ilolog natin yan later. I-PM nyo yan sa Madrid, Philippines, kung saan po tayo nagla-live. Ayan, congratulations sa lahat! At syempre, Yes. huwag na kayong aalis dahil meron pa tayo! Words Matrix. Yan, ang hihilig dyo sa kalokohan. Ayan, ha? halo kay Buhay na Miss Cindy buhay. Frias. Hi, Miss Cindy. Hi, Miss Hi, Miss Cindy. Sabi ni Jana, thanks, Chumamba. Matagal uli sa kananalo. Yan. So, yan. Bukas, guys, ang ating pot money is worth 200 pesos na. Sabi ni D'Artagnan, partner talaga kami ni Jana. Ay siya, magpakasal na kayo. So, para sa ating words matrix, ang Joke lang. category natin, guys, is famous brands in the world. So, ayan. Sabi ni, may sagot na agad si Jessica, E6 Apple. Apple. Uy, yan Sabi ang ni number D'Artagnan, C12, Facebook. Meron ba Hindi tayong kasama Facebook? ang Hindi Facebook. kasama ang Facebook. And halo kay Miss Sheila Gonzalez na sa likod namin nanonood sila doon. Brand ba yan? Facebook? Ayan. Hindi kasama ang face. Brand yan, no? Pero brand. Sabi ni D'Artagnan, Toyota. Do we have Toyota ba? Yeah. Meron. K11, sabi niya. Sabi ni Samir Manzanilla, Mercedes-Benz. Meron ba tayong Benz. Mercedes-Benz 7D? Di mo alam yun, Mercedes-Benz, yung bilihan ng, yung bilihan ng pabango ko. Tingnan mo. Bahala ko dyan. Lalaban Sabi sa'yo. ni Victor, Twitter. Meron ba Wala tayong po Twitter? Ito, Walang Twitter. ito. Hindi po kasama Mercedes-Benz. Samsung. Yes. Ayan, meron tayong Samsung. Sabi ni Jenny Remo, A12. So, meron na tayong Apple, Toyota, Samsung. So, meron pang 5 famous brands in the world na kailangan nyong hanapin dyan. Ay, yung Mercedes-Benz. Ay, ano pala, 4. Meron ng Mercedes-Benz. Bench. Bench? Bench? Wait, sabi ni Ronnie Basa. Hi! Notice Sabi ni me. Jessica, Hi, L9. Ronnie. Amazon. Yan. Amazon. L9, Amazon. Ako Ano yan? Atoyot? Wala tayong Facebook, guys. Hindi rin kasama ang Instagram. Yes, wala rin. Hello, Oh. shout out Sabi sa ni team Jenny. ni Miss Berlin. Ayan, sabi ni Ayan, Jen. alo. Sabi ni Jenny Remo, corny ni Rupert, sabi ni Maying. Ayan, alo kay Luis Lu. Sabi ni Jenny Remo. Jenny Remo, Coca-Cola. Sabi Do ni, you have teka lang, sabi ni Ronnie Coca-Cola? Basa. Ha? Sabi ni Ronnie Basa, ang sabi ni Jana kanina ay eat by hat. Kulang po yung McDonald's. Sabi kanina eat talaga, diba? Eat by hat. Oo, sabi Eat by kanina hat ni ang Jessica sagot. K3 Coca-Cola. Jessica K3 Eat my hat ba Coca-Cola. yun? Eat my. Eat my. Not by. Oh, okay. Double check namin ang sagot ni Jana. Coca-Cola, sabi ni Samir. Si Uy, may mga nauna. Si Jessica K3 Coca-Cola. Jimmy Gaday sa i-explain sa inyo ay kung paano laruin itong Meron laro. pang dalawa. Ay, explain mo na. Ano ba yun?
Kay Jimmy, kung paano itong laro. Ay, Jimmy. So, itong... Kay Bride de Guzman din. Word matrix. Kailangan mo lang hulaan kung ano sinasabi ng Ayan, category. At halo-halo bawat- sa ating mga halo-halo. bagong viewers. At bawat words na may katumbas na puntos at isa lang ang pwedeng manalo. Syempre, kapag i-input mo ang words ng mga categories, kailangan mo lang ilagay ang column and row. Ayan, sabi Halo-halo niya, no? kay Glyza P. Cruz. Sabi Ayan. ni And kay Jimmy The Gagliaza. Artanian ay B5 McDonald's. Sabi ni Jana, Jenny. dinggin nyo po ang hinaing ni Ronnie. And yes, checking na kami guys sa sa tamang nakahula ng ating last set sa hangman na Eat My Hat. Nauna si Jenny Remo, Halo P5. kay Miss Bryla de Guzman. Wala McDonald's. tayong Facebook. Meron pang isa, si Katitombang Movie. Meron Pero pang carry ilan lang. na lang. Isa na lang. Isa na lang, meron pang famous brand na isa. So, Yeah. meron na tayong Mercedes, Samsung, Toyota, Apple, Coca-Cola, Ayan, sabi ni Jenny Remo, hindi po ba nakikita sagot ko? Amazon. Nakita ko, ikaw ang nauna sa McDonald's. Yes. B5 McDonald's. So, kompleto na. Sabi niya raw Disney. Oh, sino? Ayan, Meron sabi ni tayong Jenny Remo, McDonald's. H2 Yes. Disney. Ah, okay. Meron Merong ba? Disney. Yes, meron. So, yan. Kompleto na ang ating words matrix. Yan, guys, yan ang ng gagawin nyo. famous Makipag-away kayo kung kayo ang panalo. Yes, para i-check namin kasi sabay-sabay lumalabas. So, Yes. kung kayo nauna is please comment lang guys. Para ma-review i-check natin. namin. Walang Oo. samaan ng loob. Sino Nagkakainit nanalo? ang kagad kayo. Sino nanalo sa Eat My Hat? Si Ronnie. Okay. Pero binibigay niya ata kay ano eh. Ibibigay mo ba kay Jana? Kay Jana. Ronnie, ibibigay mo ba kay Jana? Di ba wala ka cellphone? Ang cellphone. Ayan, nagbabalik ang ating valedictorian. Halo-halo, Mr. AJ Guache. Hi, AJ. Mr. AJ. Nako ka, kakagalitan kayo niyan kasi ano, tawag dito, kulang yung break time niyan. Away-away na daw, sabi niya ako ng single. Hindi, lagi tayong masaya dito. Love, So, love, love. Ayan, sino Atea, ba ang ating napakabait ng winner? Ronnie Oy, Basa sabi ni natin. Ronnie Basa, bigay na daw kay Jana Gavita. Oh, yan. Kanina Ronnie ba and Jana. talaga? Rona. So, yan, sige. I-announce na natin kung sino ba ang ating winner sa Words Matrix. Yes, congratulations sa ating winner sa Words Matrix. We have Jenny Remo. Congratulations and paki-PM ang iyong mga numbers. At syempre sa hangman, ang nauna po sa Eat My Hat ay si Ronnie Basa, pero ngayon ay ipinapasa na niya ang kanyang prize kay Binibigay. Jana Ganun kabait Gavita. ang mga almasaler natin. Hindi pinapasa. Yes. Binibigay. Binibigay. Yan. Pinasa. Dahil dito ay Ayan, nagmamahal. congratulations sa lahat ng winners. Kaya naman, mag-ready na kayo dahil meron pa Yes. tayong third game. Ang Movie Series. And si DR Tanyan ata. Si DR Tanyan ata nakaka-relate. Sabi niya, Diyan Diyan nag-uumpisa nag-uumpisa ang ang lahat. lahat. Pero nagtatapos din naman. Ang sweet daw, sabi niya ako ng single. So, para sa ating third game, kailangan niyo lang hulaan ang movie na nakalabas sa screen. Ang genre po ay comedy romance. Ayan, may nagko-comment. Ang war freak. Ang war freak. Na si Na si Jessica. Napaka-war freak nito. Calling Jumar. Juma. Sabi ni Jana, sa'yo na lang Ronnie, nyamet wala ini-load ko. Pero no, malapit ka, tangguin ko. Ano daw? Pero pag mapilit ka, tatanggapin ko. May problema ka talaga sa akin, DJ Rupi Highs. Eat, pray, and Hala, love. teka lang. Kung ayaw nyo ng load, sa akin nyo na lang ibigay. Sabi Set ni it up. Dertal, may problema ka talaga sa akin, DJ Rupi Highs. Set it up daw. Sinaktan mo daw kasi yung puso ni Jay. Sabi ni Ronnie Basa, Truneng, go, was a kiss ni Eleng. Akin na lang! Si Samir sumasagot, sabi niya, eat, pray, and love. Sabi niya rin, set it up Long and shot. long shot. Nagbibigay Ano bang ng 100 movie yun? yun. Di ako war freak, judgmental talaga to si Rupi. Ang dami ko ng kaaway. Dalawa na. Dertanya, Sabi ni Jessica. Samir, Silver Linings Playbook. Silver Ano Linings kayang movie Playbook. ito? Ay, sabi ni Jana, okay, thanks. Ha? So, ayan.
Wala pang nakakahula. Ang bida dito, Sabi ni bida sa Samir, Pitch what men Perfect. want. Oh, Si si ano Jenny yun naman eh? last Si- Christmas. Fat Amy. Si Fat Amy. Fat Amy. Isa sa bida sa Ay, di ba yan? Peach Chorba. Safe Haven. Hindi. Agent sa dyan, agent. Clue, Fat Amy. Si Fat Amy nandito. Si Fat Amy. Ano sa dyan, agent? Yung ano, kasama niya si... Ayan, so guys, habang nanonood kayo, ay mag-heart rock and like rock kayo dyan dahil nakikita namin yung mga nag-react. Isn't it romantic? Yan! May nakasagot na... Sabi ni Asha, 500 days of summer. Ayan, Jomar po, hindi Jumar. Patay na. Napaka-warpring talaga ng mga to. Falling in love, the hustler. So, ilabas na natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay... Ayan. Isn't it romantic? Ayan. Magkakademandahan na po sa korte. Pukpukin na yung ano, yung... Sabi ni Mr. Jamar, problema mo, Ate Jessica. Oh Nako. my God! Kayo kasi magmahalan. World War X! So, Eto. yan, congratulations sa'yo, Samir Manzanilla. Ikaw ang aming first winner. Yes, ano ang ating Pwede next? pa kayong manalo ang Genre. ating next genre. Oh, Hi! Tinuturuan ko kayo magmahalan, hindi magaganyan. guilty. Action! Nakita na yung bida. Wait, Baka kasi bakit hindi nyo ito? alam Kabagay eh. naman ang ano. Sabi niya, typo din po. Asan? Baliw! Ang layo ng letter O sa letter U. Uy, tama na. Tama na. Tama Sabi na. ni Jessica, bigyan mo ako 100 na load, please. Tama na, guys. Kasalanan mo daw yan. Sabi ni D'Artagnan, kasalanan ni Rupi. Bahala kayo dyan. Okay, so... Nakakatakot. Sabi ni Mr. AJ, Rambo Last Blood. Si ano naman, si Jomar, Rambo the Last Blood. Ano kaya din. tama? Kasalanan ni Rupi, eat my bird. Benta kaya benta kaya ano yun kay Kenneth. Sabi ni D'Artagnan, hindi ako makapokus sa game. Mga Again, chismosa! yan, Ayan, yan, lumalabas ang tunay na pagkaging Sabi ni CCTV nyo. Ronnie Darna. Si ano Okay. naman, The Descendants. Three. So, ilabas na natin ang ating second movie. Ang tamang sagot ay... Rambo Last Blood. Wala pong vla. Yan. So, congratulations, Eto, guys. eto trivia, guys, Mr. AJ Guache. Eto ikaw ang trivia. aming second winner. Ito, si Sir ko lang. Pag si Ano? AJ ay lumiit ang katawan. Rambutan daw, sabi ni Sir. Pag si AJ lumiit ang katawan dahil yan sa Almusal Club kasi hindi niya nasusulit yung pagkain niya ng tanghalian. Oh, talaga ha? Hindi, Di ba? kasi manunood siya ng Almusal Club, di siya makakakain. Ano bang kakain? Protein ba o ano? O So, ayan, almusal? pwede pa kayong bumawi dahil para Meron sa pa ating tayong last third set. movie, ang category ay... Ay, fantasy. Medyo Ayan. mahaba yan. Sabi ni Jomar, naunahan ako heist. Siyempre, pagalingan Ang ng bilis mga mo IT. daw, Mr. AJ. Pabilisan lang yan. Ayan, mga chismosa dyan, nag-aabang ng comment. Hindi na sumasagot no. Hindi na sumasagot, lang. nag-aabang na lang ng comment. Kung may mag-aaway Ang gagaling pa. niya eh. Kilala ko na eh. Lahat ng tumigil sa pagko-comment, sila yun. Oo. Nag-aantay ng ano. So, yan, input lang ng inyong mga sagot dahil fantasy Yes. ang ating Maraming third word. movie. Ilang words to? Nutcrackers 6 daw. words. Sabi ni Samir, Last Christmas. Si Jessica naman, Alice in Wonderland. Sabi niya ako ng single Nutcracker. nutcracker. Kulang po. Sabi ni D'Artagnan, sino ba nag-aabang ng comment dyan? Siya, di ba? Halata, D'Artagnan. Si ano naman, Samir, The Princess Switch. The Princess Updated po si Switch. Samir sa Netflix. Oo. Kay Sabi Vanessa ni Hudgens ata yung Victor ano eh, Timbang, The Princess Ay, Switch. Nutcracker. teka lang, Kulang. A May Christmas i-announce Prince. lang ako. Alice Si in Samir naman, A Wonderland. Christmas Prince, The Royal Wedding. May ano sang ako, baka Ano? naman meron dyang slot pang Netflix yung family member. Sobrang broke ka na. Pasali naman ako. Magbabayad naman ako eh. Are you part of the family ba? Meron ako. Meron ka? Pa-slot ako. So, ayan. Ang Babae clue lang ba merong nutcracker?
The Si Nutcracker. si Jessica sabi niya, The Nutcracker and the Four Realms. Realms! Sumagot na rin si Mr. AJ and si Jana. Realms. Realms daw! Realms. Gusto ko Realms. Okay na Hindi yan. na ano lang, di mo lang narinig. Realms. Realms. Ganun talaga yung Kasi pronounce. Realms. Hindi, ibang lugar, ibang pronunciation. Oo, ibang school. Oy, tama na. Ilabas na natin. So, ano ba ang Marriage tamang sagot? story. Ang tamang sagot ay The The Nutcracker and the Four Realms. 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 The four birds. The four So, birds. congratulations, Jessica. Ikaw ang aming third winner. Congratulations sa ating So, mga yan. winners. Congratulations. Yes, Samir Manzanilla, AJ Guache, and Jessica. PM your numbers and we will load it later. Kaya naman, ang ating last game yan ang Art Attack. Guys, nasagot niyo na ba yung Hindi pinagkaiba versus ng Ruby. animals? Oo nga, guys. Nasagot nyo na ba ang pinagkaiba ng animals sa bird? Habang nag-prepare tayo dito sa Art Attack, sagutin nyo na. Ano ang Oo. pinagkaiba ng animals at sa bird? At saka, I-comment nyo na yan. Fish at animal. ang fish at So, ayan, para sa ating category sa ating Art Attack, ito ay pop song. Pop songs. iniinom tuwing tanghali. Ayun yung akin! Okay. So, ayan. Comment ready and mag-react lang kayo, guys, if you are ready na para sa ating Art Attack. Ang sagot ay Pack the Nern song. Yes. Ang ganda ng song ko. Ay, meron pa tayong Art Attack. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Pwede ba kayong manalo? 3 ang pwedeng winners dito at 3 correct answers lamang. Yes. Ayan, oh, ayan, oh. Ayaw. So, ako ay merong one word. Yan muna. Yung una. Ayan. So, may one word na si Kimpi. Oo, may premyo pag nasagot. Pag nasagot nyo, yung katulad ng sagot ng kaibigan ko. Ah! Nakakainis. Ayan, guys. Title and first lyrics, yes. 1 point sa title, 1 point din sa ating first lyrics. At syempre, kailangan mo lang makakuha ng 3 points. 3 points po for 3 winners. Ano yan? So, ito ay Art Wait lang, Attack. basta may one word ako. 1 word po kay Rupi at kay Kimpi. Like? Tama yung Samir, tama yung kay Samir, pero mali yung spelling eh. Oo, mali yung spelling. Walang letter AY. Pero ano, first line ng okay. Yes. Yan si, consider mo na kaya. Yes, oo, okay lang. Samir, 1 point. Ayan, Okay. meron akong one word. Okay with AY or okay without AY is considered kasi pareho namang okay. So, ito ang first line na kay AJ Guache. You could be a Tyra. 1 point, AJ. Terrified? Hindi. Hindi daw terrified. Ghost? Halo? Scream? Tama si Dear Tanyan. Scream. Anong first line ng Scream? 1 point kay Dear Tanyan. Scream yung akin. Ano ang first line? First line ng Scream, as in shout, sumigaw. So, meron akong 3 words. 3 words. Na-scream siya kasi yung sa Scream na movie. Ah, oo, tama. Ganyan yung poster. Ayun yung kay Rupert. Meron kang 2 words. Ang bird ay hindi namumuhay na parang tao. Pero ang animal namumuhay na parang tao. Minsan, tao talaga. Marlon. Ikaw ba yon? Hindi, si ano yun, si Yael Neri. Kaya nga, sabi niya Marlon. Asa? Si Marlon yun. Marlon ba yun?
I see you over there. Jump in, tired of injustice. Man down. Wala! Ano ba yan? Ayan, meron akong 3 words. 3 words. So, 12:50 pa. Time check, it's 12:50 in the afternoon. Hot or cold? Hindi siya or. Hindi siya or. Letter siya. Sabi ni Kenneth, kung animal ka, patikim naman ang bird mo. Grabe. Ayan, si Jessica, sabi niya hot And cold. cold. 1 Pero point. considered ba ang and or letter N lang? Consider na yan. Okay, considered Hot na ang and sagot cold. ni Jessica. And ang sumunod ng lyrics, ang sumagot ng lyrics ay si Mr. AJ Guache. AJ Guache. Ay, hindi ko pa nakita. Ayan, so meron ako... Hot and cold. 2 points, AJ. Meron akong 2 words. 2 words. Anong tawag dito? Kalimitan yan sa CR. Pagbarado. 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 Anong ginagawa? Pump it! Pump it. Tama si Samir. 2 points. Samir, ano ang first line ng pump it? Louder. Oh my gosh. Dive in? Hindi. Rupi, galingan naman ang pag-drawing, ha? He. Nasagot ko na po yung lyrics ng Scream. Yun po ba? Tingnan natin. Scream. I see you over there. Tingnan natin, Chipmunk. Yes! Tama! Wait lang. Sino ba nauna? See you over there. Parang nauna sa I see you over there si Samir. Price tag daw. Yan, Dynamite, sabi ni Jessica. Jessica Dynamite. 2 points. Check ko lang kung sino nauna sa screen. Ito, meron ako. Si Jenny ba or si Samir? Ayan, checking tayo sa I see you over there. Dynamite yun, no? So, nauna sa akin si sa akin si Samir. Samir. Si Samir po ang nauna sa Scream. At dahil dyan, Samir, ikaw na ang So aming yan, first meron winner. akong 2 words, guys. Madali lang to. I came to dance. Jenny Remo, 1 point. Madali lang, 2 words. Jollibee at Oo, Mickey. Mickey Mouse yan. Pero ayan, sabi ni Mina. Mina. Hey, Anyain, Mickey. Hey, Mickey. Pero ano ang first line ng Hey, Mickey? 1 point, Mina. Anyain, congratulations. Haluan Ayan, sa'yo. si Mr. AJ sabi niya, oh, Mickey, you're so fine. Sino si? AJ. 3 points. At dahil dyan, AJ, ikaw Guys, sa ganyan na yung second answer ni winner. Samir. Tama siya. At si Samir nanalo na kaya sa gayahin na nila. Clumsy? Clumsy. Meron akong... Ano clumsy? Meron akong 1 word. Ano ang first line ng clumsy? Check natin. Yan. She can't help it. The girl can't help it. Sino ba nauna? Nauna si Samir. Ang susunod dahil nanalo na si Samir. Si AJ, nanalo na rin si AJ. So, yung susunod sa Clumsy. So, ang sumunod sa title kay Samir ay si Jessica. 3 points. At dahil dyan, kompleto na ang ating winners! Kompleto na pala. Yes, kompleto na guys. So,
So, ayan. Congrats! Sayang sumagot pa naman si Samir ng senyorita. Pero nanalo na si Ito guys, Yes. sad to say, walang nakakuha nung sagot Wala ka sa camera mo. Ito, sad to say, walang nakakuha nung sagot na hinahanap ko. Yes, ano ba Pero ang tamang may sagot? sasagot dito, sasagutin ni Kimpi. Kilala niya rin yung kaibigan namin na to eh. Hindi ako na, sige. Oh, Hulaan niyo kung sino yung nagsabi nito. Ang sabi niya, kay Kimpi, ang pinagkaiba daw ng bird sa animals, ang bird daw ay lumilipad. Ang animals animal? daw ay sa lupa lang. Napakagaling. Kilala niyo ba? Mamaya, i-comment niyo na lang mamaya kung sino ba itong nagsagot na ito. And yes, congratulations sa lahat ng nanalo. And sino ba ang ating winner para sa Art Attack? Yes, congratulations sa ating mga winners sa Art Attack. We have Samir Manzanilla, AJ Guache, and Jessica. Congratulations sa inyo lahat. At syempre, wag na huwag niyong kalilimutan i-like at share ang ating live. Pati ang Madrid, Philippines, pati sa Pangasinan, Cebu, and sa Davao. At abangan nyo ang sariling page ng The Almusal Club. Ayan. At syempre, pwede ba natin ipakita ang ating Rupi at Kimpi? Yan, yung gaganto muna tayo. Ayan, may nakasagot na si DR Tanya. Ang sabi niya, Si DJ syempre, si Ai, DJ Ai ang nasagot sagot niyan. Hindi ako yun! Ito pa, isa pa. Ang pinagkaiba ng fish sa animals. Hindi si Zen yun ha. Hindi si Zen Master yun. Ang fish ay lumalangoy daw, nasa tubig. Sinabi ko ba yan? Ang animals daw ay nasa lupa pa Nasa rin. lupa lang. Sinabi ko ba yun? My goodness. Okay, so meron tayong Wag po natin So, ayan dinadama yung guys, Zen Master natin dyan. congratulations sa lahat na nanalo today. And bukas, tutukan nyo pa rin kami. And Yes! abangan nyo ang official Facebook page ng The Madrid. Almusal Club. Lagot ka, ako na ang single. Ipapakita ko ba yung nakataas ni Zen Master Napakagaling na daw, kilay? sabi ni Napakagaling daw, sabi ni Miss. Ayan, Lagi. may Ha? bago na naman kayo natutunan. Yeah, kay Ayi. sa Sobrang amin. dami yung matututunan kay Ayi. Oo. Sobrang talino Kaya kaya. ano, maglalagay Ano tayo. yan? Maglalagay tayo dito ng commercial sa Trivia. Yeah. Trivia 101. Trivia 101 by Ayan. DJ Ayi. Tapos papasok siya. Ay, gusto Alam ko niyo yan. ba? Ang galing niyo gumawa ng title. Tapos sabihin niya, alam niyo ba na ang pinagkaiba ng animal sa bird? Ang bird ay animal lumilipad. Ang bird ay Nasaan na? naglalakad. Ipapakita ba natin yung sayaw natin? So, ayan, congratulations sa lahat ng nanalo and magkita-kita po tayo ulit bukas. And silipin teka nyo lang. guys. Guys, Silipin nyo ang sayaw. Yan, Sumasayaw sila every 1 p.m. Tsaka ano, teka lang. Kung hindi pa naman kayo nagmamadali, pwede nyong mag-stay pa kayo dito. Papakita namin yung ginagawa namin dito pag alauna. Di ba? Ayan. Wait lang, nagpe-prepare pa sila guys. Kahapon, sumayaw sila ng tala. Nagtala silang lahat dito. So, syempre, abangan nyo ang ano. Oo. Okay, tapos na tayo sa Abangan bird nyo yung ha. magiging tala challenge. Ayan. Ipapakita natin si Kimpi kung paano Sabi ni kagaling ano, magsayaw. sabi ni Mr. AJ, DJ host na singer, composer plus joker pa. Baliw. Sabi naman ni lagot ka ako Jenny, na single. Fish, specific kind of animals. Animals naman general. Yan, sineryoso na naman. Yan, i-explain mo yung kay DJ Sabi naman ni Aya. Ronnie, ang bird at fish ay ang pangalawa ang animal. Lagot ka, ako na ang Pangatlo single. ay. Pipicturean ko yung kilay ni Zen. Sabi, ako ang nagsagot nun? Hindi. Panibagong live. Ganto pa rin guys. Pero ayun, dahil lumalaki na ang ating Almusal Club. Madadagdagan, And maraming madadagdagan. Yes, dumadagdag. Keep nyo. Magkakaroon tayo ng official page. Yes, Sa dahil- Facebook and sa YouTube. So, Yes. abangan nyo po yan, guys. Abangan nyo din ang kanya-kanya naming mga segments. Yes. Ayan, kung anong mga tsaka, oras di ba, namin. di ba, May lumalaki na segment tayo. si Kimpi, may segment si Ruby, may si segment si Ai, Ayan, and si si Zen Zen Master. At iba pa, Yes, di ba? at iba pa. At marami kayong matututunan sa segment na yun. Doon din namin ilalagay yung mga ilalabas naming merch. So, abangan nyo po guys. Ay, Dahil ito pala, ito mag-announce pala. kami. Ito pala. Gusto niyo ba ng ano? Ayan. Ng kalokohang segment? Pwede ka doon.
Gagawa tayo nun. Ayan, Kalokohan sumasayaw segment. na sila. Nakikita nyo ba? Uy, sayaw din kaya Ayan. kayo. Ayan, nakikita nyo ba sila? Ayan. Sumasayaw sila na Ito, nakikita mo yan? Yung ano ay James Reid. Ay, sayaw ka naman. Ayan. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Ay, camera! Ayan. Yes, sisikat na po kayo. Masayaw sila sa kita yan. Ayan, so ganyan kasaya dito sa Madrid, Philippines. Kaya naman kung kayo ay naghahanap or gusto mag-apply ay pwedeng-pwede kayo dito makisama sa kasiyahan. Si Ingo Pascual pala, hindi wala si Piolo. Inigo kasi, oo nga. Dahil sa'yo. Ba't ba Ingo? Ayan, nakalive po. Ayaw So, na magsayaw. ayan, live na live ang kanilang naiya Diba? silang tumingin. Mukhang ang saya-saya nila. Mukhang hindi napipilitan. Oo. Tingnan nyo. So, ayan, congratulations and Goodbye! tutok lang kayo bukas dito lang sa ating all-time favorite, The Arms of Love! Bye-bye! Shoot me in the face.